welcome aboard. I am your Dex Destination. So for this vlog guys, I'll be doing a day in my life. Ano nga bang tawag doon? A day in my life as a seafarer na tambay dito sa Manila. So yung gagawin ko guys is yung isang buong araw na routine ko dito sa Manila. Hindi naman siya routine actually guys kasi minsan pa iba-iba, minsan may mga training na ginagawa, may videos or something like that. Pero kung ano nga ba yung ginagawa ko dito sa Manila guys habang nag-aantay ng line up ko hanggat sa makabalik ako sa barko. So yun nga guys, next start is tulog, gising, ganyan guys. So ngayon guys, since nandito yung kasama ko, nandito yung kaibigan ko sa may Manila, kasama ko rin siya guys. So ako guys, usually hindi talaga ako kumakain ng breakfast, hindi ako nagbe-breakfast, nagko-coffee ako sa morning. Since nagbe-breakfast siya guys, sasamahan ko siya. So maghanap kami ng makakainan. So before that, mag-toothbrush ako, mag-ihilamos, and then lalabas na kami. CR naman guys. And then nandito yung gamit ko. Since may malapit na McDonald's dito, so nag-decide na lang kami na sa McDonald's na lang kami mag-breakfast. So guys, nandito kami ngayon sa McDonald's for mag-breakfast. So tara guys, kain tayo. For breakfast guys, meron nandito pancake, sausage, and Sister Crosby. Ito yung sa kanya, may hash brown, then bread, egg. So yan guys, tapos na kaming mag-breakfast and pupunta kami ng Baywalk para mag-walking guys. It's 10 AM and hindi naman ganun kainit, kasakit yung init guys. So maglalakad kami, mag-walking kami sa Baywalk. And sobrang lapit lang ng Baywalk dito sa amin guys, around 10 minutes walk from our boarding house. And after namin mag-ikot saglit sa Baywalk guys, so balik na kami ng boarding house kasi marami pa akong labahin. And since pwede namang maglaba sa boarding house guys, and wala din naman akong ginagawa, so ako na lang naglaba ng mga damit ko para makasave din ng money guys. So yan na nga guys, since kakatapos ko lang maglaba ay nakabalik na kami dito sa boarding house namin. So ngayon guys, maliligo na ako. And then, pupunta ako ng Robinsons kasi may bibilihin ako yung Bactidol tsaka yung instant coffee kasi wala na ako guys. And so, malapit na guys ng Robinsons Manila dito sa amin sa boarding house namin, mga less than 100 meters. Sinukat ko siya guys, mga 89.3 meters to be exact. So, yun guys. Nililigo lang ako and doon na rin ako mag-take ng lunch kasi si Sir Crosby is magre-report sa office nila and wala akong kasamang mag-lunch. So, doon ako magla-lunch guys. And then mamaya ihahatid ko siya sa hotel nila kasi i-quarantine na siya kasi malapit na rin siya paalis. So, siya, maliligo lang ako guys. And after kong maligo, ready na ako para pumunta ng Robinsons guys para mamili ng gamit ko. So yung white na house guys, yun yung boarding house namin and that is Robinsons Manila. So sobrang lapit guys. And nandito na ako sa loob ng Robinsons Place Manila and I'm heading to their grocery section para mamili. So anong ginagawa ko dito sa pasta section? And may nakita akong Goya na chocolate drink, so kumuha ako guys. And Bactidol, panlaban sa COVID, and alcohol na rin guys. And since wala pala akong cotton buds and medyo nabibingi na rin ako, so kumuha ako ng cotton buds. And kumuha na rin ako ng konting chips para may makain sa boarding house. And some drinks as well. And papunta na ako ng counter para bayaran yung pinamili ko.
And sobrang konti lang yung pinamili ko guys, pero yung kabuuan na binayaran ko is around 600 pesos. And may nadaanan ako nagbibenta ng mga panini and bumili na rin ako ng ginataang bilo-bilo. Yan guys, since kakatapos ko lang mag-grocery, now it's time for me para maghanap kung saan magla-lunch. So nandito ako ngayon sa Robinsons pa rin guys, and maghahanap ako kung saan ako pwede mag-lunch. May Lipton. So guys, di ba sabi ko magla-lunch ako mag-isa kasi pumunta si Sir Crosby ng office, pero maaga siya natapos sa office guys, and nagkita na naman kami ulit dito sa Robinsons, Manila, and dito siya guys. Yeah. And mamaya guys, after namin kumain mamaya guys is ihahatid ko na siya sa sa Green Residences doon sa hotel nila guys, kasi ika-quarantine na siya kasi malapit na rin siyang sumampa ng barko. So yun. And grabe yung brainstorming namin guys kung saan kami kakain, grabe yung pinagdaanan namin, pero dito lang kami napadvance sa Bunchon guys. So nag-agree kami dito kami maglalan sa Bunchon. So nag-aantay kami guys ng food namin. And nandito na yung food namin guys, so tara guys, kain tayo. So yung in-order namin guys is itong chicken nila, soy garlic, and then honey citrus, and may japchae dito. And of course rice and iced tea. So tara guys, kain tayo. So yung meal na in-order namin guys is actually good for 3, but since gutom kami, so laban! So after namin mag-lunch, pabalik na kami ng boarding house guys. Ako para magbihes kasi naiinitan ako sa suot ko. And si Sir Crosby, magliligpit pa siya ng kanyang mga gamit kasi ihahatid ko na siya sa kanyang quarantine facility hotel. So may deal kami ni Sir Crosby, ihahatid ko siya sa kanyang quarantine hotel, pero ililibre niya ako ng Starbucks after since marami siyang dala guys. So tinulungan ko siya. So tara guys, kain tayo, and napakasarap kapag libre. And napaka-social ng hotel kung saan siya magka-quarantine, and ito yung entrance guys. And after ko siyang ihatid, so umuwi na ulit ako ng boarding house guys para naman mag-exercise. So every afternoon, so nag-exercise ako guys sa Baywalk. Hey guys, since sobrang dami ko nakain for the whole day, it's time for me to burn some calories. And nandito ako ngayon sa Baywalk para mag-exercise, para mag-jogging. And even though tapos na yung medical ko guys, this is the usual afternoon routine. Nag-jogging ako, nag-exercise ako dito para ma-relax. And yan guys, napakaganda ng place dito guys. Perfect para mag-exercise dito guys. And sobrang dami din nag-exercise dito, especially during afternoon. Okay. So tara guys, jogging tayo. Ano na kayo ha? Hey guys, since it's almost dawn and malapit nang magdilim, uwi na ako ng boarding house para mag-shower. And hindi na siguro ako mag-dinner guys, kasi hindi naman talaga ako nag-dinner kahit nasa bahay ako. And dito sa Manila, hindi talaga ako nag-dinner guys. Kung ano na lang, kung sobrang gutom ko na talaga, but usually hindi talaga ako nag-dinner. So uwi na ako ng boarding house guys. So yan guys, malapit na tayo sa Pedro Hill. Since nasa Pedro Hill yung boarding house ko, yan guys. Pagdating ng Pedro Hill, tatawid tayo doon. And ito yung madadaanan guys, pauwi ng boarding house. So that is New Coast Hotel Manila. And this is the McDonald's na malapit sa amin guys. And kanina dyan kami nag-breakfast. And ang Robinsons Place Manila na sobrang lapit sa boarding house.
And yung white na bahay, yan yung boarding house na tinutuluyan ko. And papasok na ako ng boarding house. And kakatapos ko lang maligo and ready nang matulog. And tapos na naman yung isang araw ni Dex Destination. And hope nag-enjoy kayo dito sa vlog ko, a day in my life as a seafarer na tambay dito sa Manila. And sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again always saying bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.